Ayun pa si Felix, umakit na sa taas. Ay, tatlo sila, di ba? Ba't di sumigat na eh? Sabi mo, picture yun sa ano? Taas mo yung ano eh. Taas mo yung first time ko mag-live sa YouTube. Meron. Yeah. It's my first time. Ay, naglanding kasi po. Ano? Ay, kapatid nila sa YouTube ko. Yun. Ayun, taas pa oh. Ay, naglanding na ba si Felix? Ayun, landing na. Ayun. Bigat kasi. Ang bigat kasi. Paragliding po dito sa Carmona, Cavite. So, yun yung activities namin today. Ay, magkaan kasi yung ano sa... Ay, hindi. Oh. Picture mo nga ba? Hindi no, ang ganda oh. Ang ganda. Yun. Ayun no, maganda yung ganyan no, yung umiikot. Carmona, Cavite po. Magaan kasi yung ano. Ayun, ang taas, ang layo na oh. Ayun. Dito maglalagay. Atras. Maglalanding yan dito. Dito niya maglalanding yun. Oops! Oh my God. Ay shit, taas pa. No. Ay shit. Hindi makapag-landing. Hi guys, welcome back to my channel. Ang ganda naman, yes po. First time mag-vlog. First time mag-live sa YouTube. Oh, yun na. Why? Yay! Oh my god. Go. Yun. Sing. Oh, yun. Uy. Oh my god. Yun. Nice one. Ayoko nga. Chinese yun eh. Ay, Chinese yun yan. Oo, yan.
Basa. Oo. Di ba maraming alam lang? Di ba? Hindi ko siya Basa. Kriminal. text natin nga. Paragliding sa panaginip. Hi. Hi guys, welcome back to my channel. Chill. Hello. Ay. Magano po sila? Kapatid. Yan. Inisip ko pa ang hirap isipin, guys. Ayun na, landing yan. Ops. Ay, hirap. Yun. Go. Ay, mala, negative. Yes. Ang hirap nun. Oh my God, baka dun ulit yun. Oops. Oh my God, sa puno na sila. Oo, kasi sobrang lakas po ng hangin, kaya medyo mahirap mag-landing. Oops, yun. Oh no. Ayan, yo! Bravo! Yes po, mahirap po mag-landing pagka malakas po yung hangin. Kasi lumalaban po yung hangin eh. Yeah. Ano masasabi mo? Ganun lang, ano yan kami manghuhula? Namimilit. Bakit ka ba namimilit? Sa pilitan ba to? Sa pilitan ba kailangan magsalita? Kaya kasi kung ano, ikaw wala. Kasi namimilit siya. Oo. Yun yung type ko. Cute naman. Walang sharkaw, walang peson, wala lahat. Ay, shit. Ganun yung sigaw. Sarap kong ano ah. Ano ba yan? Paulit ka? Rock yun eh. Isa pa. Hindi, may alam yung natin na Hindi na kaya tuloy. ayun, gano'n ko ako. Mas bukay ko yun. Kuya guys. Kaya
sumuko yung motor. Pataas pa na. Ay, si ano na, ikaw na sa'yo. 7. Panghalit. Tapos next. Last one na eh. Oo. Kamusta naman pakiramdam mo, sir? Excited po ba kayo? Message Oh. daw. Sumulat po kayo. Password po ng ATM, ganun. Kung makakalanding ko. Oo, landing po kayo, sir. Gumagaya. Nasaan na sila? Ayun. Oh. Galit master. Hello. Where's ka ba? Sa YouTube ko. Ito, kasi hindi naman mag-offer yan. Ayan. Ganyan mo. 2,000. Yeah, 2,000. Ayan. Ayun, ayun na. Susunod. Pwede.